Uy, nandyan ka na pala. Musta? Sakit pa ba? Bakit kasi hindi mo na lang piliin maging masaya? Bakit kasi nagpapakalunod ka pa rin sa lungkot? Bakit kasi ayaw mo alisin yung pake mo sa kanya? At bakit kasi pinipilit mo yung taong ayaw naman sa'yo? Di ka ba nagtataka, bay? Kung ba't paulit-ulit na lang nangyayari to sa buhay mo? Di ka pa ba nadala? You deserve to be loved. Deserve mong ipagmalaki. Hindi mo kailangan pagsiksikan yung sarili mo sa taong ayaw naman sa'yo. Kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Huwag mong ipilit yung taong hindi para sa'yo. Gumising ka sa katotohanan na ikaw lang yung interesado. Huwag mong ikulong yung sarili mo sa taong malaya sa iba. You don't deserve that kind of treatment, mga kabay. Dahil kung mahal ka niya. Kung mahal ka niya, pipiliin ka niya. At hahanap yan ng isang dahilan para mag-stay sa'yo. May kasabihan nga, mga kabay, di ba? Don't find someone to make you happy. Make yourself happy, then find someone. Kasi ang higit sa lahat, kung kayo para sa isa't isa, kayo talaga.